Nako, sunog! Hindi! Alam mo, Joy? Malungkot ka ba? O di maging masaya ka? So, marami talaga mga ganyan tao sa mundo. Kamakailan din nagkaroon ako ng pigati dahil naubos ang ating merch sa ating Shopee, nasa description. May mga bagay talaga na masayang nakakalungkot. Masayang na naubos yun. Marami sa supportan nyo. Kaya ngayon dadaanin mga minsan, mapapapighati ka sa saya. Kaya atin agad simulan. Ayaw mo na talaga bumangon. Kapit lang, alam ko, 2022, mahirap, diba? Paangat na rin ang ating ekonomiya. Nagbubukas na tayo dahan-dahan. Kaya kapit lang. Tunad! Ay kay Mark Jobel. Masarap nga naman yan. Diba? Ang panalo mo, minsan nagiging pighati agad. Leche, sunod! Naging famous. Twice? Uy, binabangungot ka. Beses ko na nakita to, Leche. Buti na lang hindi ako putaham nila. Hindi ko naramdaman yung pighating yan. Pero nakikisipat niya ako sa mga ramdam yan. Sunod. Shoutout mo rin si tatay mo, nanonood ngayon. Opo. Binabati ko po ang tatay ko. Nakikinig po siya ngayon sa harap ng TV. Nakikinig. Kung nakikinig kayo sa TV, kung nanonood kayo ng radyo. Bulag po siya kasi. Oh. Sukot at pighati. Yan, puro kaskay joke. Naku po, yan na si Wally. Ano kay inunahan ng kanyang saya. Pighati, diba sabi? Kaya nauubos agad yung merch natin eh. Bookmark yun agad yan. Pag tayo nag-restock ngayong buwan, baka maubusan agad kayo. Hindi kayo makaka-emote kasama namin. We used to be best buddies, and now we're not. I wish you would tell me why. Umaasa ako sa'yo! Kala ko kaibigan kita. Hindi naman sa magpatuloy na. Ayaw! Kalungkutan. Sabi mo makagat ng langgam. Alam ko yung audio na to. Ito yung nilagyan niya ng ano eh. May alimasag sa ito. Ayaw! Hindi ko pwede pakita yun eh. Nagaling kayo pagkain. Ano ba? 2009. Ito na siya ngayon. Bakit naman kailangan may sad music? Pinagyari ba sa kanya? Okay naman siya. Kung masaya pa rin naman siya. Hindi sa nilamon ng realidad ng buhay. Kamusta na siya? Anong ginagawa niya? Patuloy sana iyong tawa, kuya, kung nasa ka man, anong ginagawa mo. Akala ko may nangyari tuloy sa... Akala ko namatay siya eh. Lagyan ng date eh. Galing kay Playdead. Hindi na ako tinitigas sa kayo. Yan ang pinakamagandang pighati. Di ba sabi ko sa'yo, mayroong saya sa pighati. May happiness bago hinagpis. Problema, maka-move on ka na. Magaling. Sunod. Shine. Hoy. May wine pa. Ayun na, magkakamansya yung kama nyo. Ano ba yan? Wala ka bang mesa? Gusto ko lang mag-emote. Kaso sorry, Lord. Every breath you take na lumilipad ay mahal ng Diyos. Malungkot ang Diyos sa'yo ngayon. Sunod. Kay Benji. Hindi nga eh. Sila nga mas nakakaintindi sa mga ganun eh. Diba? Sa mga literal na may pinagdadaanan, mga depressed. Hindi lang yung sad boy na internet ha. Sinta literal na mayroong prognosis. Yung mga nagsasabi nung huwag ka na sa cheer up, yan yung mga matatandang hindi naniniwala doon. Hindi, ano lang yan, may demonyo na sumapi sa'yo. Huwag ka na sad, cheer up ka na. Kung sa pakiramdam mo meron kang pinagdadaanan sa sarili mo, huwag ka matakot. So pumunta sa isang mga ganyan therapist kung meron kang kakayanan, magbayad sa ganyan. Yung tabo pa kasi sa Pilipinas yung mga ganyan, pili nila para silang mga sirang tao. Wala yan, para ka lang pumunta ng dentista, gano'n din yan. Nang merong siyensya, hindi lang yung babasbas ka na albularyo at gagaling ka na. Mas delikado yun. Peter. I hate you. No. Galing sa akin itong video ni Tito yun eh. Yep. Yan yung vlog namin, magkasama kami. Pao, lagay mo dito.
Point na, di ba yung Dito galing. nag ako ng magandang gabi ba? Na ano kay Tito Ed lahat ng mga edits niya. Galing kay Romeo. Nasaktan yung puso ko dun ah. So malulungkot na ako niyan. Pwede na ako ma-depress. Gagawin, lungkot ko na. Lungkot ko na. Lo, malungkot na ako, baliw. Sorry man. Maawa ka sa akin, baliw, malungkot na ako. Lungkot ko na. Wala na, malungkot na ako everyday, every night. I'm looking up the sky. Hinag-fish at pig hati po, mga pagkain ng kalungkutan. Lalo na pag matabang yung luto, leche, sunod. Ito yung baboy, ito yung luto sa baboy. Okay, deleted na siya. Kita mo, nalungkot na siya sa ginawa niya, na-delete niya. Magaling. Later. Hanggang sa muli, kaibigan. Nako, sunog! Tumayos ka na ng bahay. Wala ka nang babalik ang tahanan. Ito rin pag di mo mauwi yung plastic na nanay mo. Huwag ka na bumalik. Huwag na. Alis, uwi. Ay, yung sabong. Ito yung tinola. Yung tinola ito ipapalit sa tumakas na bata. Oh! Hindi! Ayoko. Huwag nyo na isipin. Pigati. Ayun na pa. Leche. May mga... Hindi ko alam ang susi para dyan, pero fake news daw to eh. Pero... Sunod! Kapig-pigating pangyayari daw. Ito yung ano. Nakatubig, sabihin mo. Ano siya? Tagasan siya? Parang pag tumanda ka na yun. Masaya pa rin naman siya. Ba't may ginagawa din para malungkot? Masaya pa naman siya. Tangit. Ako mga comment, kung mag-alala. God. Hindi mo kasi sa akin, Maki! Walang tayo, Nen! Walang tayo! Ina! Hindi mo mag-gets! Walang tayo! Bakit tayo nagkagawa ng ganito? Wag nyo nang buksan yan, Lugi. Papapainom pa tayo kasama ni Kuya niya pagkatapos eh. Tulad na. Alam mo, Joy, sobrang saya ko. Nag-viral video ko. Hiling ko, sana makuha ako ni Jessica Soco. Galing ah. Para masabi ko sa buong mundo, wag ka malulungkot. Ikaw ang mahal ko. Dahil ikaw laman isip at puso ko. Alam mo, Joy, I'm falling in love with you. Manual na reverb ah. Sa'yo, Joy. Ikaw kasi, nakain mo itlog ko eh. Naluto ko, tuwing umaga. Ikaw talaga laman isip puso ko, Joy. Sana masaya ka na. Kailangan sumaya sa iba. Kung may tropa ka, ramdaman ko pigati sa boses niya at sa mukha niya. Wala na yung chicken joy. Pig hapish fillet. Anad? Gagawin, lungkot ko na. Maawa sa akin, baliw. Lungkot ko na. Wala na, malungkot na ako everyday. Demon every Slayer night. reference Ang to Jutsu. Nag-upload pala kami ng reaction do sa final episode ng Demon Slayer sa ating second channel. Sa mga Konichiwa dyan. Kung gusto nan, galing kay Spicy Chicken. Hoy! Wag anak, ako na lang. Itabi mo anak, hindi! Hindi! Ayoko, kakakain ko lang ng... Ito ba yung mga kalderete? Ito ba yung mga tambay sa kanto? Nung nakita mong nawala si Bantay? Naku po. Sinad! Reaction! Hindi ka natipas pa! Uy! Suntok na yan. Kapuso with the 3-point. It seems that Dak is the victim. Ako umiiyak. Hindi na daw siya mahal. The jaw. He's favoring his jaw.
Parang layo naman ata. Unless the blur dun sa kamay. Layo. Well, maybe we can get a replay to see what happened. Diba? Lungkot niya ay saya ni Kuya. Well, don't worry. Looks like his jaw is still okay. Okay, this is look at Dakis. Okay, they bat the ball away. Alright, they have 3-point shot. Let's look at the scuffle underneath the basket. Between Kalugin and Dakis. What happened here? Ano to? Baka atake to ni Tanjiro. Okay. Mga acting no jutsu. Acting no kokyu. Nice. Alright, I'll just call it as I see it. It was more like a phantom punch. Iba pighati niya ay kasiyahan ng iba. Parang yung mga pinapanood dati ngayon. Sunod. Bakit ka nagpasundo? Ha? Namiss kita. Ganitong oras? Lah, ikaw nakamiss. Ako ang susundo. Ano kalokohan to? Ayaw. Namiss kita eh. Mal-mal ng gas, putang. Report ko nga tong putang. Tama. Sunod. Legendaryo. Ano yan, mabuting bata, di ba? Marunong humindi. Pag malungkot ka, idaan mo sa inom. Pero pag hindi ka malungkot, wag. Okay, Matthew. Okay lang, at least hindi pigati ang gastos pag meron mo. Bata. Sunod. Wala iyak. Hindi mo na uwi yung sabi, iyak ako. Bawal, maraming bawal dyan. Marami sa internet ang bawal dyan. Okay, Venchi. Shot na wow! Shot na wow! Puta. Amoy. Nakatawa pa din tayo na. Pag lumaki yung bata kanina, ayan na. Na wow! Say my name, it sounds so sweet. Oh! Emote si ate. Hearing those words, it makes me weak. And I never want to say goodbye. But girl, you make it hard to be. Saan galing sa No, ilang? no, no! No! Ina! Adira ka sa emote ate. Naudlot ng pighati at hinagfish. Napasaya ako ng pighati ni ate. Kuya, hindi ko yan pinapaanuhan sa'yo ah. Ayoko nga binabasa yan eh. Ayoko nga mag-emote. Hindi ka nabibigyan ng pera, no? Buisit ka. Kung binabasa yung kotse ko eh. Tapos bubuhusan mo ng tubig. Sana all babasa. Ba kailangan mo naman ng rain effect pag nag-emote? Ano ba? Regalo. Malulungkot na naman ng Panginoon sa inyo. Panginoong pighati. Sunod. Hello! Hello, Gunggong, batang ama, bobo, tanga, ano, G? G, ano? Huwag ka mamersonal ng trash talk. Batang amang maagang nalibugan, palag, ano? F2F kaya ikaw na naman lang sanggol. Ayan. Sakit na magsalita. Kaya ako na-depress eh. Pero bilib ako sa kanya. Nagkaroon siya ng isa pang career after no, sa kanyang streaming. Baka nga feeling ko sinasadya lang niya. Super Idol, Super Idol的笑容，Super Idol的笑容。Ay na naman. Nakakasama. Nice. Nakakontrol mo ba ito? Ginagano mo? Sunod. Walang audio. Ay Pao, lagay mo na lang yung kaninang kanta ni Kuya. Kakapela nila. Ang sarap fingerin yan. Ang may isang minor chord, isang kalawang. Sunod. Galing kay Ryan. Nagparial Tapos video sa ko. number 1 maliban. Feeling ko. Bisa tatakbo ka. Alis ka na lang doon sa com shop. Hindi na niya alam yung nangyari. Sunod. Hindi naman porket napapatawa na kita, ibig sabihin tayo na talaga. Kasi marami namang magjowa ngayon na sobrang tagal na tapos nag-iwalay pa silang dalawa. Tsaka ayoko muna magjowa-jowa. Focus muna ako sa'yo. Para makala ko pag-aaral ng pagpo-focus mo. Ganon din pala. Sige, sunod. Bighati background galing kay Charles. Lodi. Nice. Tapos alam nung prop mo yung reference eh. Sunod. Amazing ka na. Parang aso kanina. Doon natapos yung gusto nyo pa mga hinag-fish at pighati mga miss. So, ito like, share sa mga malungkot yung friends. Para alam nila may kasama sila, diba? Hindi naman porket malungkot ka, kailangan mo agad sumaya. Diba? Kailangan maintindihan mo bakit may ganun mga pakiramdam. Para di mo pinipeke yung mga ngiti mo.